Yo, what's up guys? Respetados nga pala ng Bronze Squad at ngayon ay gagawa tayo ng isang reaction video about this coming Poltes 5 Legacy. No, naway magandang kinalabasan at hindi maging tulad ng Victor Magtanggol na niloko lang tayo, no? Nung umpisa, no, napakaganda pero nung nag-start na, nakaw, mapapa yoko ka na lang talaga. Tanor natin to guys, ito yung trailer. Ito yung trailer na ginawa ng nila sa Poltes 5 Legacy. Panorin natin. Tayo madismaya pag napalabas na. Sana hindi tayo madismaya pagkalabas na nitong ano. Wala. Ito kasi yung trailer ng Victor Magtanggol. Ito. Tayo ay nasa isang panahon. Tayo ay nasa isang panahon. Tayo ay nasa isang panahon. Victor Magtanggol, ang ganda rin din. Saan ang kapayapaan ay gustong wasakin ng puwersa ng kaguluhan. May takda na ang lahat ng ito! Hindi tayo dapat mamba dahil sa tuwing may nagbabantang bumasag sa katahimikan, may tunay na bayaning uusbong para ipagtanggol ang sangkalahatan. Victor Magtanggol, gabi-gabi sa GMA Kalababan. Naalala niyo ba yan? Tayo ay so, nasa isang... Nakakaalala niya, palabas niya. At ito, titignan din natin isa rin na paganda na Poltes 5. Camp Big Falcon, tingnan natin ang ganda. No, sana nga talaga hindi tayo mag-ismaya. No, sana guys, no, ito lang payo ko. Sana yung quality ng trailer, no, maging ganun pa rin yung quality sa kung saan ang pinag-umpisa, no, kung saan tayo nag-umpisa. Sana ganun pa rin. Good luck, Jamie. Sabi yung good luck. Ito yung ipapanood sa inyo, isang reaction video, no, ng isang director na filmmaker, no, na about dun sa palabas na yun, yung Victor Magtanggol, na sabi nga nila, hindi maging tulad ng Victor Magtanggol, itong Poltes 5 na legacy na to, no, ilalabas ngayon. Ito, panoorin nyo guys. Isa sa ipinagmamalaki ni Alden Richards ang kanilang visual effects. Ganda. Isa sa ipinagmamalaki. Ito, ito yung reaction video ng isang Pinoy filmmakers, no, panoorin natin na kasi na dismaya sila sa ginawang napakagandang trailer ng Victor Magtanggol, tapos wala, na dismaya lang sila. Isa itong director sa filmmakers. Ito, panoorin natin guys. Kini Alden Richards, ang kanilang visual effects. Ang ganda. Ang luwag-luwag lang naman ng monster sa kanya. Pero, ayun nga. Ayun nga, diba? Uy, ang ganda-ganda ng costume niya. Umaapoy. Wala lumang apoy.
Hello guys and welcome back to Wanderlust. And today pag-uusapan natin ang sa pinaka pinag-uusapang teleserye noong taong 2018, which is Victor Magtanggol. And ayun, today malalaman natin bakit siya pinag-uusapan. So roll the intro. So eto nga, no, magre-react kami sa ilang visual effects sa Victor Magtanggol and other filmmaking aspects sa rin ng teleserye na to. And siguro later on, i-explain namin sa inyo kung bakit ba nagkakaroon ng mababang quality ng visual effects sa mga ganitong project o mga ganitong teleserye. And bakit hindi dapat natin sisihin yung mga VFX artists and editors sa likod ng mga project na to. So ayan, for our first scene, ito, nag-viral to sa Facebook. Kasi, ewan ko, sige na tinapanorin lang natin. The game. Thank you. Gusto nyo na magitan ang costume? Ayun, no, tingnan nyo siya, tingnan nyo siya. Ang ganda! Fire! Umaapoy siya! Teka, paano niya nagawa na parang totoong apoy yung nasa costume niya? Kuya Victor, can you see this? Tingnan mo, angas, oh. Maapoy, oh. Okay, bro. Anong ano mo doon? Anong masasabi mo sa unang labas pa lang ng monster? Unang-una, hindi dapat yung monster. Tapos, ilang beses pa nila sinabi yung ano. Umaapoy siya! Kaso walang nag-emit na fire dun sa monster. And so, bali, hindi nagmamatch yung script dun sa lumalabas na monster. Kasi sabi nga ng mga artista, ang ganda! Fire! Ang ganda lang ng costume, umaapoy! Eh, hindi naman siya umaapoy talaga. Kumbaga parang nag-glow lang siya. Lang. Para maramdaman natin mainit ang isang bagay o ang isang character, meron siyang ini-emit na heat wave. Siguro. Kumaga, medyo i-exage natin siya para sa mga audience natin na nasa bahay. Kasi para malaman nila. Malaman nila na mainit yung ano. And one thing din siguro nakakagulo dito is yung acting ng mga character. No? Kumbaga, yung mata nila iba-iba din tinitingnan. So ayun yung cons pagka walang tinitingnan na reference yung mga artista. O may scene tayo tapos merong interaction sa mga CGI. Oh. Dapat nagpo-provide tayo ng mga reference. Kagaya na itong monster na to. Nakatayo siya dyan. So kahit lagyan nilang din ng... Kahit mahabang stick lang. Kahit mahabang stick lang. Na may bilog. Yung ano din, yung pinaka-composition din is hindi nagmamatch nga sa live scene. Yung blocks ng monster, iba yun sa block ng mga character dito. Iba yung kulay ng shadow, dun sa shadow ng mga tao, parang ganun siya. Basically siya, lahat. Para sa akin, maganda yung katawan ng monster. Naano lang sa mukha ng monster kasi parang dalawang bilog lang yung mata. Tapos yung bunga nga niya naka-ano lang. Parang drinawing, parang yung sa ice cream nga. Oo, oh, yun nga yung sa ice cream. Tapos ano pa, yung animation niya bro. Ang steep ng galaw, hindi siya okay tingnan kasi matigas, walang smoothness. Ito yung mga imperfections dito sa scene na to. Pero ikaw Nico, kung bibigyan ka ng time, tingin mo mapapaganda mo pa ba ito? Maayos mo pa ba siya? Hindi mo masasabing papaganda ko, pero magagawa ko siya na magugustuhan nyo. Sige, okay. let's try na lang. Tapos tingnan natin kung... ano ba yung makakaya nating gawin para paganda ito. So ito naman, second scene namin kung sa nakaharap na ni Victor Magtanggol yung mga monster. Wala kang i-react eh. Sa akin ha, yung yellow, bakit mo lalagyan ng yellow kung bibiyakan mo lang ulit? Ah, hindi bro. Feeling ko, kaya ginawang yellow ng ice monster si Hammerman. Tapos etong isang monster, pinopokpok si Hammerman. Baka dun niya balak patayin si Hammerman. Sa ice? Hindi, para sa akin mahirap pa rin kasi sayang naman yung oras niya. Bibiyakin niya pa yung ice, di ba? Dun niya balak patayin. Tapos isa pa rito yung mata ni Hammerman. Kung nasa yellow ka, di ba dapat di ka nakukurap? Ayun pa, parang ayun nga, fuck physics. Kumbaga, di ba pag nag-freeze ka ng isang bagay, hindi na siya gumagalaw sa loob. Pero dito, gumagalaw pa rin yung... Kung nakita nyo, ilang beses kumurap si Hammerman, di ba? Tsaka halata mo na parang pinatungan lang talaga si Hammerman ng layer ng
ng image ng ice. So hindi siya realistic. Oh. Tsaka yung ito pa, yung puppet ba na to? Ano, yung stop toy yan. Yung stop toy na ninangat-ngat yung... Parang alam niyo, parang ginanun lang siya, oh, nakatago lang yung kamay. Ginanun lang sa leeg nung ano. Yung ninangat-ngat yung leg nung ano, bilin. Pero hindi naman dumidikit yung bibig sa leeg. Oh. Tapos sakit na sakit yung bilin. So ito, ano, ito yung sa book na ni Josa. Una-una, bago kami mag... comment dun sa buhok. Baka Josa tapos garter yung maskara. Napanood ko yung scene na to, ano, napulot niya yung maskara. So parang tinago niya yung sarili niya. Parang intentional pala yun, yung garter yung maskara niya. Panoorin nyo kasi lagi kayo one-sided eh. Balik tayo rito. Yung buhok, ito buhok, medyo hindi siya ganun kaganda tingnan. Yung buhok niya ganun, no? Oo, naging flat siya pagka humahaba. Ayun, sa dito naman sa buhok, it takes a lot of time para makagawa ka ng perfect na buhok. Sa Aquaman. Yan, sa Aquaman yan. Doon pa lang yun yung pinaka-best na pwedeng example namin. Nakita nyo yun sa tubig sila, tapos yung buhok nila, para talaga nasa tubig sila. Mahirap yun. Sa mga ganitong project, kumbaga parang hindi siya advisable. Oo, hindi siya advisable. Kumbaga, lalo na kung ganitong araw-araw yung palabas. Kasi ang hirap talaga gumawa. Matagal. Matagal. Kahit, basta. hindi siya kaya ng isang araw or 2 days. Or 3 days. Uh-oh. Kung sa buhok, matagal. Actually, kaya naman siya ng siguro ng 2 days. Kahit hey, nung, actually, kaya nga. Nagawa nga nila. Yun. Kahit to ng 1 day, kung ano eh, kung lahat ng resources meron sila. Pero kung low budget to, hanggang, ito lang. Ito na yung best na magagawa nila. So, ayun. Move on tayo sa next scene. Dito sa shot na to, ah, okay sa akin yung shot na to. Ang ano lang, problema lang sa akin yan yung ano, compositing. Hindi lang siya lapat. Medyo ano yung contrast niya. Masyadong maliwanag yung contrast. Pero pag in-adjust naman, maganda siya. Ano siya? Good enough. Sa scene lang na to, sa shot na to. Sa shot na to, sa shot na to. Pero the rest... Same na naman nung kanina, medyo hindi siya ganun ka lapat sa scene. So, ano pa siya yung animation nung ano, nung monster. Yung paglalakad niya sa hagdanan. Kung may ganyan yung lakad, ganun siya maglakad, no? Parang robot, pero organic siya eh. So dapat di ganun yung lakad niya. At saka hagdan yung nilalakaran niya. So parang sa... kumbaga parang hindi siya nag-i-step dun sa mga hagdan eh. Parang dumadose-dose lang siya. Kaya pala siya hirap bumaba ng hagdan kasi naka-Nike shoes. Okay. Yan, isa pa sa problema. Gets ko naman yung monster galing siya sa tao. Tao siya dati tapos naging ganito nga, werewolf. Kumbaga ano, unnecessary na siya para di na siya kailangan ilagay dun sa scene. Ano ba to? Sponsored ba to ng Nike shoes? Tama si Hulk, di ba? Pag lumalaki siya, short lang na iiwan. Siyempre, alam natin kung buy short lang. Pero yung sense ng sapatos. Collector siguro to. Collector yan siguro. Yung contact nung live na tao tapos dun sa monster. Kung mapapansin nyo, parang di naman siya tinamaan yung tumasik na yun. Ayun nga, again, kasi wala na naman ini-interact yung actor during the shoot. Kumaga, halimbawa, ikaw, suntok ka lang na suntok sa hangin eh. Yeah, kasi no, medyo eh. Mahirap yun para sa kumaga, artista. Walang umi-impact na gano'n. Kilala nyo ba si Gollum? Ito yung breakdown niya. Tapos ito, nakikita nyo yung artistang yan. Yan yung character na nilagay nila para magawa yung shot na yun. So parang ganito yung kailangan dito sa shot na yun. Kailangan nila ng aarte para dun sa monster na yan. Tsaka ayun. Para may contact siya run sa ano. Yung so, ano din, sa ano yun, War of the Planet of the Apes. War of the Planet of the Apes. Yung mga unggoy dun, nakikita nyo yung mga tao talaga yun. Mga tao yun. May ina-extend yung mga braso kasi kailangan yun para may reference yung mga mga artista na tinitingnan nila. Gusto ko lang i-comment, bakit sila yung ano, nag-stay pa sila rito kung pwede naman sila tumakbo ng malayo. Feeling ko normal na to sa mga ganitong teleserye kasi kumbaga, di ba nga, pagka yung mga police, late na dumadating pagtapos na ng ano, kasi kailangan, kumbaga for, ano yun, cinematic purposes, kumbaga, kung maagang dadating yung mga police, walang action na magaganap, di ba? Kumbaga, dito sa scene na to, binabagalan nila yung takbo para maabutan sila ng monster. Kaya sila para may action. Palabas to. Kumbaga, dapat i-entertainin namin kayo. Which is, na-entertain naman nila tayo kasi nagre-react tayo dun sa film. Kumbaga, takbo na, takbo na. So, eto po, fuck physics din to. Kumbaga, fuck physics nga.
Yung monster kasi ang laki-laki. Tapos ang bigat-bigat. Kumbaga nakakatakot talaga siya eh. Tapos binangga lang siya ng hindi naman sobrang bilis sa sasakyan. Tumalsik siya. Parang ano nga lang yun, 5 kilometers per hour eh. Tapos yung bangga pa, yung talsik niya, super late nung reaction nung pagbangga. Tapos ang talsik pa ng monster, ang layo. Tapos kumawa pa siya, yung talsik pa niya, after yung talsik niya, tumigil na. Yung monster, wala na siyang galaw. Yung sasakyan, walang kagas, gas, gas, gas. Bibili na ako ng sasakyan na to. Sasakyan na gano'n na hindi na gas, gas, gasan after makabangga. Iba yun, sa kaya, oh, yan o. Oh. Nakita niyo ba yan? Galig, yun. Oh. Victor, ano ginagawa mo? Hindi mo kaya, ako na lang. So, nung napansin namin, no, bakit nang-hostage si Loki? Mabili nang-hostage ang tao. Ay, sorry. Sorry guys, ha. Para sa akin, sayang yung arte nila. Ayun nga, hindi nasusuporta ng visual effects ng tama. Mm. Kasi sa mga ganitong project, majority nag-i-interact yung mga character sa VFX eh. Hindi nagtatama yung VFX tsaka yung acting skills nila. Tulad nito, etong si Gwen ba to? Sakal na sakal siya doon sa scene na to. Pero tingnan mo, makikita mo tong scene na to, ang luwag-luwag lang naman ng monster sa kanya. Hindi nga nakapulupot. Isang pulupot nga, parang nakalagay lang siya. So yun, kumbaga, kulang din sa pre-production kasi kung matagal ito pinagplatmuhan, alam ng mga department per department kung ano ba yung dapat mangyari sa scene na to. Ayun. Isa pa yung acting ni Gian Estrada. Napapagod daw kay Gian Estrada kasi lagi nakagano'n. Nakisin ako gano'n, no? Ang sakit kaya niyan? Kayo, araw-arawin nyo ganyan, no? Tingnan nyo. Pwede, pero, pwede namang normal na lang, hindi naman nakakailangan nakadilat eh. Hindi ko alam kung sa director o si Sir Gian Estrada. Or baka hindi natin napanood yung buong series na merong, merong instances na naging ganito yung kumbaga hindi na siya nag-work as villain. Kumbaga parang naging joke na yung acting niya. Oo, parang comedy na. Eh si Gian Estrada, may history pa naman niya ng pagiging komedyante. Komedyante, no? Yan. Isa pa to ha. Wala siyang effects, pero para sa akin ha. Yung arte kasi nila, parang normal lang. Parang hindi sila natataranta. Parang, tingnan mo to. May panic na rin, no? Guys. Parang ganun. So ayun, kung tayo makakakita ng mga ganitong monsters sa totoong buhay, paano ba tayo magre-react? Baka parang, ganun nga. Ayun nga, diba? Uy, ang ganda, maganda na costume niya, umaap. Fire! Wala namang apoy. Pero nung nakita ko yun, parang, uy naman yun. So next scene namin. Victor, mag-iingat ka! Sorry. Ito. Ang lungkot naman nito. Okay. Hands down kami sa mga artista talaga na nandito. Kasi feeling ko yung lahat ng sinasabi ng director sa kanila, binibigay talaga nila yung best nila eh. Pero dahil nga hindi na susuporta ng maayos, yung acting nila nagmumukhang katawa-tawa. Alam mo ba, ito si Chino Ortelesa. Ang ganda ng pagkaka... Maganda yung pagkakangi pero dahil walang effects na sumuporta, kung nakakapanood kayo ng mga behind the scenes ng mga umaacting na alam mo yung tropa mo, nakita mong umaacting sa isang production pero walang effects, di ba parang nakakatawa, tatawanan mo siya kasi wala namang siyang ini-interact. So ayun, isa pa napansin namin dito is yung chroma niya. Alata namang chroma siya, hindi malinis yung chroma pero okay lang din. Pero ang crucial kasi dito sa shot na to is yung tracking niya. Ito si Gina Ortelesa. Ito yung background. Gumaganon-ganon siya. Bagay, hindi siya, dapat ganon siya. Ganun. Pero di ba ang galing umacting ng mga artista eh. Kumbaga kung ako yung artista, sasabihin ko, ginagawa namin yung trabaho namin ng maayos. Gawin nyo yung sa inyo. Pero di kami nagagalit ha. So, ayun. Last na yun. And ayaw na namin mag-react pa. Grabe naman. Joke. Okay, so... So ngayon i-explain naman namin sa inyo kung bakit ba nagkakaganito yung mga visual effects na to. Number one problem kung bakit nagkakaroon ng mga ganitong kababang quality ng visual effects sa mga teleserye o sa mga ganitong project is because of lack of time. Kasi lahat naman ng trabaho ay pagka pinagtuunan mo ng pansin, binigyan mo ng oras, nagiging maayos eh. Sa production, meron tayong tinatawag na production triangle. Let's imagine a triangle with quality, budget, and time on each side. Ngayon, we can only choose two side. Kung gusto mo ng quality and mura, maghihintay ka ng matagal. If you want an output na quality naman tapos mabilis pang matapos, magbabayad ka ng mahal. Now,
kung gusto naman natin ng mura na tapos mabilis pang matapos, of course hindi ganun kaganda yung makukuha nating quality. And sadly, ganito yung case sa Victor Magtanggol. Low budget na siya tapos fast turnaround time pa or mabilis yung paggawa. By the way, pwede nyo gamitin tong production triangle na to pag nakikipag-negotiate kayo sa client nyo para lang ma-manage yung expectation ng bawat isa. Next problem natin is lack of pre-production o paghahanda. Kasi alam naman natin na arawan ng teleserye dito sa atin. So parang factory, pakiawan. Tapos kung araw-araw tayo maglalabas ng content, kumukunti yung time natin para sa pre-production. Kung napansin nyo yung mga palabas sa umpisa na maganda, first 2 weeks or 1 week lang sila maganda kasi napaghahandaan nila yung time na yun. At the middle of the show, bumababa yung quality ng ano nila, CG, yung mga visual effects, kasi hindi nila nabibigyan ng oras yung pre-production nila. Nagbabase din kasi yung ibang studio sa reaction ng mga tao. Kaya hindi nila pwedeng tapusin yung buong season ng isang bagsak. Kung anong gusto ng tao, kumbaga, ayun yung bibigay ng bumenta, production. Dadagdagan pa nila yung episode. Kasi, business pa rin kasi business ito kasi at the end of the day. So yung next problem natin is related to sa sinabi ni Nico kanina about pre-production. Kumbaga, masyado tayo nagiging ambitious pero kulang tayo sa preparation. Wala namang masama sa pagiging ambitious, don't get me wrong. Pero make sure may plan tayo kung paano natin mapu-pull up yung isang project from start to finish. Kumbaga, hindi lang puro umpisa. And kung gusto mo ng mga magagandang visual effects tulad ng mga nakikita natin sa ibang bansa, give it time. Kumbaga, bigyan mo ng timings. Dito sa Victor Magtanggol na to, gusto mo magpakita ng mga eye-candling visual effects, huwag mo siyang ilalagay agad sa first episode, sa second episode. Maglabas ka ng mga ganitong visual effects every after 8 or 10 episode. Para at least may time yung mga artists natin na mapaganda yung visual effects nila. Kumbaga, maging proud naman sila dun sa ipapakita nila dun sa show na to. Isa pa yung problema yung ano, lack of communication natin. Kung director ka o ano ka, producer ka, make contact dun sa shoot supervisor ng VFX. Kung tanong nyo kung kaya ba tong ano na to. Kaya? Kaya? By the way, ang VFX supervisor pala, sila yung nagsusupervise sa mga may mga scenes na mga shoots na may kailangan ng VFX. Kumbaga sila yung bridge between VFX artists and directors and producers. Kumbaga dapat malaman ng director sa VFX supervisor kung kaya ba i-pull off ng team yung ganitong klase ng scene or hindi. Add ko lang direct yung mga ano natin. Yung mga nagbabas dyan tsaka nagko-comment sa ano, ang pangit na ito. Kasi kung kami rin yung gagawa ron, kung kami rin i-hire doon, tingin ko mas pangit pa siguro. Kasi grabe yung ano, yung time na kulang eh. Hindi kami, pag gumagawa kami, binibigyan namin ng oras. Ang may mali dito is yung sistema natin sa sistema. Pagtapos ng isang pelikula. Actually, yung arawan pa lang eh, parang main problem na yun. Yung araw-araw ka naglalabas ng content. No, direct. Na-experience ko yan, grabe talaga. Hindi na kami natutulog halos. Ayun kasi mahirap pag business lang yung nasa isip mo talaga eh. Lumalabas na, walang time pakialam sa output Ayun din yung mali natin mga Pinoy. Patuloy natin pinapatronize yung mga ganitong quality ng teleserye at movies. Which is naiintindihan ko kasi wala masyadong choice yung mga tao sa bahay kung anong papanoorin nila. Kung ano lang yun na ibibigay ng mga ganitong network, ayun lang yung papanoorin nila. Kaya siguro nananawagan kami sa mga artist na gumawa tayo ng mga quality content. Quality yung mga hindi basura para in the future. Umangat tayo para yun yung sundan ng ano, yung susunod sa atin. Let's make the future generation proud of us. Parang ganun. Wag lang ganun. Filmmaking is a collaboration eh. Itaas natin yung standard natin sa paggawa ng pelikula, sa lahat ng aspect ng filmmaking. Kasi tayo mga Pinoy, we all deserve a quality entertainment. And pinaggastosan na rin natin, pinagpagura na rin natin. Ba't di pa natin pagandahin? Pagandahin natin. Bigyan natin ng puso. Gusto nyo na magkita ang costume? Ayun, tingnan nyo siya. Tingnan nyo siya. Ang ganda! Fire! Umaapoy siya! Paano niya nagawa na parang totoong apoy yung nasa costume niya? Kuya Victor, can you see this? Tingnan mo, angas, oh. Maapoy, oh. So ayun, para matapos na tong kalokohan namin na to, make sure to follow us sa social media, Facebook, Instagram, and make sure na mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel namin, and click isa sa ipinagmamalaki ni Alden Richards ang
kanilang visual effects. Ang ganda. Ang luwag-luwag lang naman nung monster sa kanya. Ayun nga, diba? Uy, ang ganda-ganda ng costume niya. Umaapoy. Wala lumang apoy. Hello guys and welcome back to Wanderlust. And today, pag-uusapan natin ang sa pinag-uusapang teleserye noong taong 2018, which is Victor Magtanggol. And ayun, today malalaman natin bakit siya pinag-uusapan. So roll the intro. So eto nga, no, magre-react kami sa ilang visual effects sa Victor Magtanggol and other filmmaking aspects na rin ng teleserye na to. And siguro later on, i-explain namin sa inyo kung bakit ba nagkakaroon ng mababang quality ng visual effects sa mga ganitong project o mga ganitong teleserye. And bakit hindi dapat natin sisihin yung mga VFX artists and editors sa likod ng mga project na to. So ayan, for our first scene, eto, nag-viral to sa Facebook kasi, ewan ko, sige na tinapanorin lang natin. The game. Thank you. Gusto nyo na magkita ang costume? Ayun, no, tingnan nyo siya. Tingnan nyo siya. Ang ganda! Fire! Umaapoy siya! Teka. Paano niya nagawa na parang totoong apoy yung nasa costume niya? Kuya Victor, can you see this? Tingnan mo, angas, oh. Umaapoy, oh. Okay bro, anong ano mo doon? Anong masasabi mo sa unang labas pa lang ng monster? Unang-una, hindi dapat yung monster. Tapos ilang beses pa nila sinabi yung ano? Umaapoy siya. Kaso walang nag-emit na fire doon sa monster. And so bali hindi nagma-match yung script doon sa lumalabas na monster. Kasi sabi nga ng mga artista, ang ganda. Fire. Ang ganda ng costume, umaapoy. Eh hindi naman siya umaapoy talaga, kumbaga parang nag-glow lang siya. Lang. Para maramdaman natin mainit ang isang bagay o ang isang character, meron siyang ini-emit na heat wave. Siguro. Kumbaga medyo i-exage natin siya para sa mga audience natin na nasa bahay kasi para malaman nila. Malaman nila na mainit yung ano. And one thing din siguro nakakagulo dito is yung acting ng mga character, no. Kumbaga yung mata nila iba-iba din tinitingnan. So ayun yung cons pagka walang tinitingnan na reference yung mga artista. Mamisin tayo tapos merong interaction sa mga CGI. Oh. Dapat nagpo-provide tayo ng mga reference. Kagaya na itong monster na to, nakatayo siya dyan. So kahit lagyan nilang din ng... Kahit mahabang stick lang na may bilog. So, yung ano din, yung pinaka-composition din is hindi nagmamatch nga sa live scene. Yung blocks ng monster, iba yun sa block ng mga character dito. Iba yung kulay ng shadow, dun sa shadow ng mga tao, parang ganun siya. Basically lahat. Para sa akin, maganda yung katawan ng monster. Naano lang sa mukha ng monster kasi parang dalawang bilog lang yung mata. Tapos yung bunga nga niya naka ano lang. Parang drinawing, parang yung sa ice cream nga. Oo, yun nga yung sa ice cream. Tapos ano pa, yung animation niya bro. Ang steep ng galaw, hindi siya okay tingnan kasi matigas, walang smoothness. Ito yung mga imperfections dito sa scene na to. Pero ikaw Nico, kung bibigyan ka ng time, tingin mo mapapaganda mo pa ba ito? Maayos mo pa ba siya? Hindi mo masasabing papaganda ko, pero magagawa ko siya na magugustuhan nyo. Sige, okay. let's try na lang. Tapos tingnan natin kung... ano ba yung makakaya nating gawin para paganda ito. So ito naman, second scene namin kung sa nakaharap na ni Victor Magtanggol yung mga monster. Wala kang ma-react eh. Sa akin ha, yung yellow, bakit mo lalagyan ng yellow kung bibiyakan mo lang ulit? Ah, hindi bro. Feeling ko, kaya ginawang yellow ng ice monster si Hammerman. Tapos etong isang monster, pinopokpok si Hammerman. Baka dun niya balak patayin si Hammerman. Sa ice? Hindi, para sa akin mahirap pa rin kasi sayang naman yung oras niya. Bibiyakin niya pa yung ice, di ba? Dun niya balak patayin. Tapos isa pa rito yung mata ni Hammerman. Kung nasa yellow ka, di ba dapat di ka nakukurap? Ayun pa, parang ayun nga, fuck physics. Kumbaga, pag nag-freeze ka ng isang bagay, hindi na siya gumagalaw sa loob. Pero dito, gumagalaw pa rin yung... Kung nakita nyo, ilang beses kumurap si Hammerman, di ba? Tsaka halata mo na parang pinatungan lang talaga si Hammerman ng layer ng
ng image ng eyes. So hindi siya realistic. Oh. Tsaka yung ito pa, yung puppet ba na to? Ano, yung, stop toy yan. Yung stop toy na ninangat-ngat yung... Parang alam niyo, parang ginanun lang siya, oh, nakatago lang yung kamay. Ginanun lang sa leeg nung ano. Yung ninangat-ngat yung leg nung ano, villain. Pero hindi naman dumidikit yung bibig sa leeg. Oh. Tapos sakit na sakit yung villain. So ito, ano, ito is sa book na ni Josa. Una-una, bago kami mag... comment dun sa book. Baka Josa tapos Garter yung maskara. Napanood ko yung scene na to, ano, napulot niya yung maskara. So parang tinago niya yung sarili niya. Parang intentional pala yun, yung Garter yung maskara niya. Panoorin nyo kasi lagi kayo one-sided eh. Balik tayo rito. Yung buhok, ito buhok, medyo hindi siya ganun kaganda tingnan. Yung buhok niya ganun, no? Oo, naging flat siya pagka humahaba. Ayun, sa dito naman sa buhok, it takes a lot of time para makagawa ka ng perfect na buhok. Sa Aquaman. Yan, sa Aquaman yan. Doon pa lang yun yung pinaka-best na pwedeng example namin. Nakita niyo yun sa tubig sila, tapos yung buhok nila, para talaga nasa tubig sila. Mahirap yun. Sa mga ganitong project, kumbaga parang hindi siya advisable. Oo, hindi siya advisable. Kumbaga, lalo na kung ganitong araw-araw yung palabas. Kasi ang hirap talaga gumawa. Matagal. Matagal. Kahit, basta. hindi siya kaya ng isang araw or 2 days. Or 3 days. Uh-oh. Kung sa buhok, matagal. Actually, kaya naman siya ng siguro ng 2 days. Kahit hey, nung, actually, kaya nga. Nagawa nga nila. Yun. Kahit to ng 1 day, kung ano eh, kung lahat ng resources meron sila. Pero kung low budget to, hanggang, ito lang. Ito na yung best na magagawa nila. So, ayun. Move on tayo sa next scene. Dito sa shot na to, okay sa akin yung shot na to. Ang ano lang, problema lang sa akin yan yung ano, compositing. Hindi lang siya lapat. Medyo ano yung contrast niya. Masyadong maliwanag yung contrast. Pero pag in-adjust naman, maganda siya. Ano siya? Good enough. Sa scene lang na to, sa shot na to. Pero the rest... Same na naman nung kanina, medyo hindi siya ganun ka lapat sa scene. So, ano pa siya yung animation nung ano, nung monster. Yung paglalakad niya sa hagdanan. Kung may ganyan yung lakad, ganun siya maglakad, no? Parang robot. Pero organic siya eh. So dapat di ganun yung lakad niya. At saka hagdan yung nilalakaran niya. So parang... Parang hindi siya nag-i-step dun sa mga hagdan eh. Parang dumadose-dose lang siya. Kaya pala siya hirap bumaba ng hagdan kasi naka-Nike shoes. Okay. Yan, isa pa sa problema. Gets ko naman yung monster galing siya sa tao. Tao siya dati tapos naging ganito nga, werewolf. Kumbaga ano, unnecessary na siya para hindi na siya kailangan ilagay dun sa scene. Sponsored ba to ng Nike shoes? Tama si Hulk, di ba? Pag lumalaki siya, short lang na iiwan. Siyempre, alam natin kung buy short lang. Pero yung sense ng sapatos. Collector siguro to. Collector yan siguro. Yung contact nung live na tao tapos dun sa monster. Kung mapapansin nyo, parang di naman siya tinamaan yung tumasik na yun. Ayun nga, again, kasi wala na naman ini-interact yung actor during the shoot. Kumaga, halimbawa, ikaw, suntok ka lang ng suntok sa hangin eh. Yeah, no, medyo mahirap yun para sa artista. Kumaga, walang umi-impact na gano'n. Kilala nyo ba si Gollum? Ito yung breakdown niya. Tapos ito, nakikita nyo yung artistang yan. Yan yung character na nilagay nila para magawa yung shot na yun. So parang ganito yung kailangan dito sa shot na yun. Kailangan nila ng aarte para dun sa monster na yan. Tsaka ayun. Para may contact siya run sa ano. War of the Planet of the Apes. War of the Planet of the Apes. Yung mga unggoy dun, nakikita nyo yung mga tao talaga yun. Mga tao yun. May ina-extend yung mga braso kasi kailangan yun para... May reference yung mga artista na tinitingnan nila. Gusto ko lang i-comment, bakit sila yung ano, nag-stay pa sila rito kung pwede naman sila tumakbo ng malayo. Feeling ko normal na to sa mga ganitong teleserye kasi kumbaga, 'di ba nga, pagka yung mga police late na dumadating pagtapos na ng ano, kasi kailangan kumbaga for ano yun, cinematic purposes. Kumbaga, kung maagang dadating yung mga pulis, walang action na magaganap, di ba? Kumbaga, dito sa scene na to, binabagalan nila yung takbo para maabutan sila ng monster. Kaya sila para may action. Palabas to. Kumbaga, dapat i-entertainin namin kayo. Which is, na-entertain naman nila tayo kasi nagre-react tayo dun sa film. Kumbaga, takbo na, takbo na. So, eto po, fuck physics din to. Fuck physics nga.
Yung monster kasi ang laki-laki. Tapos ang bigat-bigat. Kumbaga nakakatakot talaga siya eh. Tapos binangga lang siya ng hindi naman sobrang bilis sa sasakyan. Tumalsik siya. Bagay, ano nga lang yun, 5 kilometers per hour eh. Tapos yung bangga pa, yung talsik niya, super late nung reaction nung pagbangga. Tapos ang talsik pa ng monster, ang layo. Tapos kumawa pa siya, yung talsik pa niya, after yung talsik niya, tumigil na. Yung monster, wala na siyang galaw. Yung sasakyan, walang kagas-gas-gas-gas. Bibili na ako ng sasakyan na to. Sasakyan na gano'n na hindi na gas-gas-gasan after makabangga. Iba yun, sa kaya, oh, yan o. Oh. Nakita niyo ba yan? Galig yun. Victor, ano ginagawa mo? Kung hindi mo kaya, ako na lang. So, nung napansin namin, no, bakit nang-hostage si Loki? Pabili nang-hostage ang tao. Ay, sorry. Sorry guys, ha? Para sa akin, sayang yung arte nila. Ayun nga, hindi nasusuporta ng visual effects ng tama. Mm-hmm. Kasi sa mga ganitong project, majority nag-i-interact yung mga character sa VFX eh. Hindi nagtatama yung VFX tsaka yung acting skills nila. Tulad nito, etong si Gwen ba to? Sakal na sakal siya doon sa scene na to. Pero tingnan mo, makikita mo tong scene na to, ang luwag-luwag lang naman ng monster sa kanya. Hindi nga nakapulupot. Isang pulupot nga, parang nakalagay lang siya. So yun, kumbaga, kulang din sa pre-production kasi kung matagal ito pinagplatmuhan, alam ng mga department per department kung ano ba yung dapat mangyari sa scene na to. Ayun. Isa pa yung acting ni Gian Estrada. Napapagod daw kay Gian Estrada kasi lagi nakagano'n. Nakisin ako gano'n, no? Ang sakit kaya niyan? Kayo, araw-arawin nyo ganyan, no? Tingnan nyo. Pwede, pero, pwede namang normal na lang, hindi naman nakakailangan nakadilat eh. Di ko alam kung sa director o si Sir Gian Estrada. Or baka hindi natin napanood yung buong series na merong, merong instances na naging ganito yung kumbaga hindi na siya nag-work as villain. Kumbaga parang nagiging joke na yung acting parang niya. Parang comedy na. Eh si Gian Estrada, may history pa naman niya ng pagiging komedyante. Komedyante, no? Yan. Isa pa to ha. Wala siyang effects pero para sa akin ha. Yung arte kasi nila, parang normal lang. Parang hindi sila natataranta. Parang, tingnan mo to. May panic na rin, no? Guys. Parang ganun. So ayun, kung tayo makakakita ng mga ganitong monsters sa totoong buhay, paano ba tayo magre-react? Parang ganun nga. Ayun nga, diba? Uy, ang ganda, ganda na costume niya, umuha. Oh, fire! Wala na mo ka, boy. Pero nung nakita ko yun, parang, uy naman yun. So next scene namin. Victor, mag-iingat ka! Sorry. Victor. Ang lungkot naman nito. Okay. Hands down kami sa mga artista talaga na nandito. Kasi feeling ko yung lahat ng sinasabi ng director sa kanila, binibigay talaga nila yung best nila eh. Pero dahil nga hindi na susuporta ng maayos, yung acting nila nagmumukhang katawa-tawa. Alam mo ba, ito si Chino Ortelesa. Ang ganda ng pagkaka... Maganda yung pagkakangi pero dahil walang effects na sumuporta, kung nakakapanood kayo ng mga behind the scenes ng mga umaacting na alam mo yung tropa mo, nakita mong umaacting sa isang production pero walang effects, di ba parang nakakatawa, tatawanan mo siya kasi wala namang siyang ini-interact. So ayun, isa pa napansin namin dito is yung chroma niya. Alata namang chroma siya, hindi malinis yung chroma pero okay lang din. Pero ang crucial kasi dito sa shot na to is yung tracking niya. Ito si Gina Ortelesa. Ito yung background. Gumaganon-ganon siya. Bagay, hindi siya, dapat ganon siya. Ganun. Pero di ba ang galing umacting ng mga artista eh. Kumbaga kung ako yung artista, sasabihin ko, ginagawa namin yung trabaho namin ng maayos. Yeah. Gawin niyo yung sa inyo. Pero di kami nagagalit ha. So, ayun. Last na yun. And ayaw na namin mag-react pa. Grabe naman. Joke. Okay, so... So ngayon i-explain naman namin sa inyo kung bakit ba nagkakaganito yung mga visual effects na to. Number one problem kung bakit nagkakaroon ng mga ganitong kababang quality ng visual effects sa mga teleserye o sa mga ganitong project is because of lack of time. Kasi lahat naman ng trabaho ay pagka pinagtuunan mo ng pansin, binigyan mo ng oras, nagiging maayos eh. Sa production, meron tayong tinatawag na production triangle. Let's imagine a triangle with quality, budget, and time on each side. Ngayon, we can only choose two side. Kung gusto mo ng quality and mura, maghihintay ka ng matagal. If you want an output na quality naman tapos mabilis pang matapos, magbabayad ka ng mahal. Now,
kung gusto naman natin ng mura na tapos mabilis pang matapos, of course, hindi ganun kaganda yung makukuha nating quality. And sadly, ganito yung case sa Victor Magtanggol. Low budget na siya, tapos fast turnaround time pa, or mabilis yung paggawa. By the way, pwede nyo gamitin tong production triangle na to pag nakikipag-negotiate kayo sa client nyo, para lang ma-manage yung expectation ng bawat isa. Next problem natin is lack of pre-production o paghahanda. Kasi alam naman natin na arawan ng teleserye dito sa atin, so parang factory. Pakiawan. Tapos, kung araw-araw tayo maglalabas ng content, kumukunti yung time natin para sa pre-production. Kung napansin nyo yung mga palabas sa umpisa na maganda, first 2 weeks or 1 week lang sila maganda kasi napaghahandaan nila yung time na yun. At the middle of the show, bumababa yung quality ng ano nila, CG, yung mga visual effects, kasi hindi nila nabibigyan ng oras yung pre-production nila. Nagbabase din kasi yung ibang studio sa reaction ng mga tao. Kaya hindi nila pwedeng tapusin yung buong season ng isang bagsak. Kung anong gusto ng tao, kumbaga, ayun yung bibigay ng bumenta, production. Naradagan pa nila yung episode. Kasi, business pa rin kasi ito at the end of the day. So, yung next problem natin is related to sa sinabi ni Nico kanina about pre-production. Kumbaga, masyado tayo nagiging ambitious pero kulang tayo sa preparation. Wala namang masama sa pagiging ambitious, don't get me wrong. Pero make sure may plan tayo kung paano natin mapu-pull up yung isang project from start to finish. Kumbaga, hindi lang puro umpisa. And kung gusto mo ng mga magagandang visual effects tulad ng mga nakikita natin sa ibang bansa, give it time. Kumbaga, bigyan mo ng timings. Dito sa Victor Magtanggol na to, gusto mo magpakita ng mga eye-candling visual effects. Huwag mo siyang ilalagay agad sa first episode, sa second episode. Maglabas ka ng mga ganitong visual effects every after 8 or 10 episodes. Para at least may time yung mga artists natin na mapaganda yung visual effects nila. Kumbaga, maging proud naman sila dun sa ipapakita nila dun sa show na to. Isa pa yung problema yung ano, lack of communication natin. Kung director ka o ano ka, producer ka, make contact dun sa shoot supervisor ng VFX. Kung tanong nyo kung kaya ba tong ano na to. Kaya? Kaya? By the way, ang VFX supervisor pala, sila yung nagsusupervise sa mga may mga scenes ng mga shoots na may kailangan ng VFX. Kumbaga sila yung bridge between VFX artists and directors and producers. Kumbaga dapat malaman ng director sa VFX supervisor kung kaya ba i-pull off ng team yung ganitong klase ng scene or hindi. Add ko lang direct yung mga ano natin. Yung mga nagbabas dyan tsaka nagko-comment sa ano, ang pangit na ito. Kasi kung kami rin yung gagawa ron, kung kami rin i-hire doon, tingin ko mas pangit pa siguro. Kasi grabe yung ano, yung time na kulang eh. Hindi kami, pag gumagawa kami, binibigyan namin ng oras. Ang may mali dito is yung sistema natin pagtapos ng isang pelikula. Actually, yung arawan pa lang eh, parang main problem na yun. Yung araw-araw ka naglalabas ng content. No, Derek, na-experience ko yan, grabe talaga. Hindi na kami natutulog halos. Ayun kasi mahirap pag business lang yung nasa isip mo talaga eh. Lumalabas na walang time pakialam sa output Ayun din yung mali natin mga Pinoy. Patuloy natin pinapatronize yung mga ganitong quality ng teleserye at movies. Which is naiintindihan ko kasi wala masyadong choice yung mga tao sa bahay kung anong papanoorin nila. Kung ano lang yun na ibibigay ng mga ganitong network, ayun lang yung papanoorin nila. Kaya siguro nananawagan kami sa mga artist na gumawa tayo ng mga quality content. Quality yung mga hindi basura para in the future. Umangat tayo para yun yung sundan ng ano, yung susunod sa atin. Let's make the future generation proud of us. Parang ganun. Wag lang ganun. Filmmaking is a collaboration eh. Itaas natin yung standard natin sa paggawa ng pelikula, sa lahat ng aspect ng filmmaking. Kasi tayo mga Pinoy, we all deserve a quality entertainment. And pinaggastosan na rin natin, pinagpagura na rin natin. Ba't di pa natin pagandahin? Pagandahin natin. Bigyan natin ng puso. Gusto niyo na magkita ang costume? Ayun, tingnan niyo siya. Ang ganda! Fire! Umaapoy siya! Paano niya nagawa na parang totoong apoy yung nasa costume niya? Kuya Victor, can you see this? Tingnan mo, angas, oh. Maapoy, oh. So ayun, para matapos na tong kalokohan namin na to, make sure to follow us sa social media, Facebook, Instagram, and make sure na mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel namin, and click the notification bell para lagi kayong updated. So ayun, kung may mga gusto kayong video na gusto nyo mag-react kami, gusto nyo panoorin namin, comment lang, comment okay? Lang. So ayun, see you on our next content. Bye!
At yun nga, napanood natin, no? Sana yung maganda yung kinalabasan ng Baldur's 5 Legacy, no? Na malapit nang ilabas ng Game 7 niya, no? Sana po maganda yung kinalabasan, no? Na hindi matulad ng mga ginawa ng mga una, no? Ng mga palabas. Na hindi basta trailer lang. At hindi naman sana yung 90% love story, lambingan, halikan, na puro papogi at pagandahan, ha, 10% lang yung action, no? Ay naman kasi ang kadalasan nangyari dito sa mga palabas natin sa Pilipinas, 90% puro drama, lambingan at halikan, tapos 10% lang yung action. Huwag naman po sana ganun, kasi yung palabas is Baldur's 5 Legacy, dapat more in action. More on action. Yan lang guys. Good luck. JMA7, God bless. Respetados ng Bone Squad.